Good morning, good morning, good morning. So dari kami manakadya parang exercise namon obra kami ng organic fertilizer kasi matanong kami ampalaya. So always nga ginahambag ko sa akon nga vlog nga partner ko gid mi ang akon nga pinalangga nga asawa. Kaya mas manami nga ang magpamilya magtulong-tulungan para maabot ang yung mga magandang buhay. So, exercise namin itong dalawa kasi mga senior na kami. Pero hindi kami nagpinga. Wala kami kapinga. Exercise lang muna lang namin ito. Parang libangan na sa sarili namin. Ayan. So, ito lupa. Tapos, dunot na dayami, yung uhot. Tapos, pinopromote ko itong sidsi. Ito, organic fertilizer to ng sidsi. Pinoy fertilizer to. Pinoy. Yan. So tingnan nyo guys, halo-halo na to. Ito ay medyo malaki ang kanyang nutrients dito na maano sa lupa sa lupa. So ihalo-halo mo. Wala pa gato lagyan ko pa to ng ipot ng kalabaw. Mamaya meron ako doon nga ipot ng kalabaw. Lagyan ko pa ng ipot ng kalabaw. So, ihalo mo to. I-mixing mo. Tayo ng kalabaw. I-mixing mo to. Yan. Yan. So, ang ginagawa namin dito. So, ganyan. Halo mo. Lagyan mo sa kunti. Dagdagan mo ng ginagawa namin. Pag nakita ng misis ko na may ginagawa ko, lalapit siya. Tapos, kaya tutulong sa akin. Yung nagkiintindihan kami yung dalawa. Magtulong-tulong kayo yung asawa. Tulungan mo yung asawa mo. Ito ang gawin yung libangan. Huwag niyo yung libangan yung mag-ano sa mga tianggi. Yun na kayo, doon kayo nag-standby. Buong maghapon. Masama pa yung makukuha niyo ng mga balita dyan kasi kung siya nagsisimisan kayo dyan. So, para maiwasan niyo yung mga marites, magagawa kayo ng mga libangan sa bahay niyo. Dito sa farm nyo, katulad namin. Maaga pa, dito na kami. Kanina pagdating namin doon, nag-walking kami doon sa pinagawa kong kalsada. Pagbalik namin dito, kumain na kami. Kumain na. Tapos na. Para pag ko ito, ma-mixing ko na to, gagawa ko ng buho dyan, yung para ilagay ko to, tapos taniman ko ng ampalaya. So, pag start tubo ng ampalaya, sigurado ko ay mataba. Mataba ang dating ng ampalaya. Pag may mga bilog-bilog, dapat magpusa mo. Yan. Tingnan nyo guys, puro na itom parang puro na itom. Kasi ito, dayami ito, buo pa. Bilog. Pusain mo na ganyan. Yung mga dahon. Kunin mo yung mga hilamon. Dahon ng hilamon. Ayan.
Kahit matanda ka pa, kaya mo, huwag mo magpahinga. But exercise lang to eh. Oh, mga bilog-bilog guys, oh. Ito, oh. Ito pa talaga pag kinuha mo doon sa palayan mo. Pag mabulok na yung dayami, ito na ang dating. Hindi man pwedeng ito taniman mo to ng dapat may halong lupa. Hindi man maganda pag puro lang ng dayami. Dapat may lupa. Halo-halo mo. May tae ng kalabaw. Yung tae ng kalabaw dapat uga na. Tapos ano mo naman, ipulverize mo naman siya. Or itinang manok. Halo mo dito. Maganda ang tubo ng mga tanim mo. So kasi nung una naggawa ko dito, mayroon akong kamatis, mayroon akong ampalaya, mayroon akong beans. Marami dito ang mga tanim ko. So pinakita ko noong una pag-harvest ko. Pinamigay ko lang yun sa mga kapitbahay ko. Hindi ko bininta. In-share ko sa mga kapitbahay ko, sa mga kaibigan ko, sa mga kapatid ko. Yun. Ano, tanong na kita oh. Pagkahapon, sisinggitan na ikaw. Naglarawan ako ng toothpaste oh. Maganda ginagawa mo. Yan oh, yan oh. Magano yan? Yan. Buti pang toothpaste.